Ni bro, Bram, buksan ka matan. Ay, bro, matamati siya, di boxing ko ta. Kahit ko mga itakay nga di Pilipinas, puros mapabak gamot amin Wala, so pa bro. So nga siya man ti sumrek ta rin, kunak nga raw. Tumaod nga champion. Kung wala, inakart Amerika. Ano kat plan bro? Inak Amerika, ito no bigat. Padasat mga pabakrangan ni Tyson, magkinalag tin eh. Yeah. Ni, da pa tatong bro, madlaw ko man. Ay, kung wala. At ang tinulat ko, dito eh, buksing nga raw. Tatok bro na eh. Tap sa baling nga bro. Kung wala, batok bro. Batok ti tatok. Kung dito nga tatok bro, sakti ka turdan. Bunda ta sa baling nga Kung wala, di kita tatok nga ta buksing nga raw. Kaya daw batok, awa na. Di kita kaya ni bro, lumakita dakong. Agtak rudan. May ganda pa na itong batok. Babayin sa apay bro, mapay kaslamas ikaw. Taan, lalaki. Ay, so wala nga bro, tad itlog na. Well, detoy. Kaya asawa na, napan abroad. Adahan da na kinawatan, nagsinada. Ada asawa na sa bali dyan abroad, asawa na. Bro. Tatta, adanak da. Yung dyan anak da, medyo handa na yan, kinawatan mo. Ada problema na, panggap kwarta. Isong hanga naging picture dito. Kaya anak da natibangin, dito na. Pangpulutan mo dito bro. Well, batog mo na dito, yung basilang. Baby bat nga, dito batog. Kaya masan na rin ang iadubo bro. Pulutan. Well nga raw. Apay da pula yung boxing bro? Ay, well, at puli mo yung boksingero. Ni Pacman. Eh, di damo. Ni Paksiw. Ay, Well, Paksiw. di trainer na. Dalulo. Nung ada di dalag kinawatan. Ata, hindi damagan dalulo. Mani, kunada. Ano ang pambansang hayop? Kunada ka. Sa bali mo sumban, ti Pacquiao. Di kunada. Batog. Eh, di Pacquiao. Kunada, iso nga. Insina ta. Kacay, kunada. May babayin ka, kunada, ti Pacquiao. Kinada, adalulong mi nga boksingero talaga. Tinagan na Sator. Sator. Tihulin na bro, Saturnino, di magi pa. Hangar nga marig pa. Adda fight na, 64 fight. I mean, 64 nga nakilapan. Ngam 64 fight, no win, puros loss. Tapay bro. Adda pangkis na. Ababangala kay bro, pur flat. Puros bantang mo eh, pur flat. Adda pangkis na kami eh, no, Green JPL, hindi mo na matanong na referee. So wala bro, maturog niya Matulog ka, 64 na referee nga bro. Naglakamin pa nga ba, kasi handa ka makakatawa, iso nga, pero may nilulong ko nga sa tower. Dito sa tower bro, napiksa ko na kinata, among ti ima na. Iti ramay na, kasi natakan ko, ababa nga ang lalaki. Among ti kayo nga sagat. Ramayan. Una, ti sagat bro. Kas dyan, di ramot na, putok nga, nagtangko no, nagdakul paginaw. Adak inaapa na talo. Sa laking kang rod bro. Unaw, talo arti kinaapa na, lalaki. Adarmas da bulon. Tinagpad na ang apo nga sa to. Yung bulong bro, nagtagtag. Napingawan. Hindi talo nga lalaki bro, nagpapaarayat da. Tapay bro. Agasin da karta. Tumaltag. Ay, nagbalandra. Wala. Nagayad ng pulis. Iso dapat din nagayad pulis bro. Hindi yung may pulis. Pinagtukan na dagos na apong sa to. Natay? Ha na, di bala? Kumtat? Ha na, nagtagtak pa di bala bro. Nagtangkan niya apong sa to. Di nga pulis bro, nagpagpakawan. Amang tinaka nakabigatan niya apong sa to. Arnold ang orang visible. Terminator! Terminator ay? Terminator nga raw! Sa Tornino, di magi ba? Terminator, perme! Perme ko nagtatan, nagpigsa. Kahit no, leta apong ko nga sa tour bro. No, tagpong tao. Tamangga. Dalugan na, saan ko dyan balay? Bro. Boss, manak kami bro. Dalugan lang, manak kami boss. Idiyaga nga bro. Boss, ang karami ng parachute bro. Kain na. Perme, papapita talkaron bro na apong sa to. Layatan na lang isa ba? Akus mo. Perme, akus mo na. Aktif bang arti ba sa layatan na lang bro. Kaslabag yung rod bro. Ay, po, Perme manok bro, jakagab na. Magnanapong sa to. Upa, gitlog pa, hampir kakaldawan na. Pati kawitan bro, nervous sa gitlog. Nagpaunay ka na apong. Perme, paunay lang kung nakinapong sa to. Awan, magnataanan niya apong sa to. Magnatadalan bro. Track. Iso tagpegid bro. Ada left. Magna-left kung di track, mabar-right. Sa Tornino is always left nga raw. Pero may, bro. in left da nga raw. Pati asawa na in left da.